Kaya isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ito po ang iyong lingkod, si Pastor Rafael Merihiliano, dito po sa lugar po ng La Union. Isang pagpapala sa Panginoon na makapagbahagi ng encouragement sa araw na ito. Nais ko po na magbigay sa inyo ng isang mensahe na dapat po nating matutunan sa ating buhay. Ang ating verse po ngayong araw na to, yung Matthew 6:33. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all those things shall be added unto you. Una po dito, sikapin po natin na hanapin ang Panginoon sa ating buhay. Dahil pinakamainam na dapat tayo'y hindi makakalimot sa ating Panginoong Diyos. Minsan ang nangyari na maski may problema, may pinagdadaan ng problema, mga pagsubok, nakakalimot na sa Panginoong Diyos. Pero ang sabi ng Panginoong Diyos, you need to seek God. Seek po natin siya sa ating buhay, hanapin natin siya. The more dapat na mayroong problema at mayroong mga pinagdadaanan, ang sikapin po natin, lalo tayong kumapit sa ating Panginoong Diyos. Dahil siya ang may hawak ng ating buhay, dahil siya ang nagbibigay pag-asa para sa atin at kasagutan sa lahat ng ating pinagdadaanan. Kanina po, seek first the kingdom of God and His righteousness. Siyempre, mamuhay tayo sa buhay po natin ng kanyang salita. Ang bawat mga salita niya sa kabanal na kasulatan dapat isabuhay po natin. Hindi po dapat nating binabasa. At hindi rin po dapat natin tinitingnan lang o binabasa lang. Dapat isapamuhay po natin ito. Dahil turo sa atin ng Panginoong Diyos, ang gawin po natin, basahin natin at isabuhay po natin ang banal na kasulatan. Naway sa araw na ito, nagbigay paalala sa atin. Hanapin natin ang Panginoong Diyos at hanapin ka natin ang kanyang salita at sa pamuhay po natin. At the same time, pag hinalap natin ito, ang pangatlo, pagpapala isusunod sa atin. Tandaan po natin, ang lahat ng pagpapala ay nanggaling sa Panginoong Diyos. Ang lahat na meron tayo ay pag-aari po ng Panginoong Diyos. Tayo pinagkakatiwalaan lamang. Dapat ang gawin po natin sa ating buhay, pagsikapan po natin na pasalamatan ang Panginoong Diyos araw-araw. The more nating sumusunod sa kanyang salita at the more tayong kinikilala ang Panginoong Diyos, the more tayong pagpapalain. Alam ko po na may gagawin ng Panginoong Diyos na maganda sa ating buhay, sa lahat na napakinig ng salita na to at sa lahat ng nanonood. At ngayon po, naniniwala ako na yun lamang pong mensahe po natin ngayong araw na to. Hanapin po natin ang Panginoong Diyos and seek first the kingdom of God and seek His righteousness and seek God and all those things shall be given to you. Naniniwala po sa araw na ito na ang Panginoong Diyos ang magpapala bawat sa atin. Purihin ang dakilang Diyos sa araw na ito sa lugar ng San Fernando, La Union. Pagdildilan San Fernando, La Union. God bless us all. Maraming salamat.